Sa sandaling ito, sinimulan ng kanyang senior sister na atakihin ang mga malevolent spirits. Habang ginagawa niya ito, pinapakalma niya si Ji Chen, sinasabing hindi nito kailangang matakot dahil nandito siya para protektahan siya. Ngunit makalipas ang ilang sandali, matapos mapatay ang mga naunang malevolent spirits, muling naglabasan sa loob ng balon ang marami pang katulad nito. Dahil dito, naisip ni Ji Chen na hindi niya inaasahan na ganoon karaming spirits ang nakatago sa loob ng balon na iyon. Naisip din niya na bagamat ang mga spirits na ito ay nasa initial stage ng cheerifying lamang at hindi nakakatakot kalabanan ng paisa-isa, ngunit dahil sa dami nito na umabot na ng ilang daan, mahihirapan silang matalo ang mga ito. Sa kabilang banda, mapapansin din ang pag-aalala sa mukha ng kanyang senior sister. Sinabi pa niya na mukhang ang buong village na ito ay ginawa ng mga malevolent spirits ng isang demonic cultivator, at sa kanyang palagay, ito ay nagtatago lamang sa loob ng bahay na iyon. Sa pag-iisip naman ng kahindek-hindek na ginawa ng demonic cultivator, galit niyang sinabi na siya mismo ang pupok sa sadima na nagtatago doon upang mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng mga tao sa village na ito. Sumunod naman sa kanya si Ji Chen, sinabihan siya na nasa likod lamang siya at nakasuporta sa kanya. Kasunod nito, naghanda siya ng isang atake at pagkatapos ay pinakawala nito patungo sa mga papalapit na spirits. Matapos niyang matalo ang mga ito, sinabihan niya ang demonic cultivator na nasa loob ng bahay na dahil sa pagpaslang niya sa mga inusenteng tao, kukunin niya ang kanyang buhay bilang kabayaran. Sinabi din niya na gagawin niyang tribute ang kanyang katawan sa mga villagers na namatay ng walang kalaban-laban sa kanyang kamay. Habang pinanood naman ni Ji Chen ang lahat ng nangyayaring ito, naisip niya na ang kanyang senior sister ay mas maaasahan pa kaysa sa kanyang inaasahan, dahil ang kanyang combat power ay higit na lumampas sa kanyang inaasahan. Ngunit sa sandaling makarating ang kanyang senior sister sa harapan ng pintu ng bahay, Napahinto siya dahil sinalubong siya nang isang malaking kamay. Napasigaw naman si Ji Chen nang makita ito at pinag-iingat ang kanyang senior sister, ngunit nagawa kaagad ng kanyang senior sister na atakihin ang kamay na ito upang pigilan ito sa pag-atake sa kanya. Nang makita naman ni Ji Chen ang nangyari, tinanong niya siya kung okay lang ba siya. Sinabi naman ng kanyang senior sister na okay lang siya, ngunit na natili siyang nakatingin sa kanyang espada dahil sa mga oras na ito ay nagkaroon ito ng itim na mancha. Habang nag-uusap pa sila, bigla na lamang nawasak ang bahay at mula dito ay narinig nila ang isang malakas na tawa. Habang unti-unting nawawala ang usok sa paligid, nakita nila ang isang lalaki na naglalakad at sinabi pa nito na abala siyang nagkukultivate sa lugar na ito, ngunit nagawa siyang istorbohin ng mga disciples na nagmula sa Tian Sword Sect. Sinabi pa nito na mayroon silang daan patungo sa langit ngunit mas pinili pa nila ang pumunta sa kanya, kaya hindi niya sila papakawalan at ipad adala niya sila papunta sa impyerno. Nang makita naman ni Ji Chen ang demonic cultivator, bigla siyang kinabahan dahil ang taong ito ay nasa initial stage na ng golden core. Maging ang kanyang senior sister ay nagulat din, dahil hindi ito ang impormasyong natanggap nila mula sa sekta. Sinabi naman ni Ji Chen na base sa kanyang aura, marahil ay kaka-breakthrough lang nito sa Golden Core. Natuwa naman sa kanya ang demonic cultivator at sinabi na bagamat mababa ang kanyang cultivation, malinaw naman ang kanyang mga mata. Kasunod nito, kinumpirma niya na kaka-breakthrough nga lamang niya sa Golden Core stage, at kapag ginawa niya silang dalawa na kanyang mga spirits, mas tataas pa ang kanyang kapangyarihan. Nang makita naman ng Senior Sister na naghahanda itong umatake, agad niyang inutusan si Ji Chen na umatras para hindi siya masaktan. Kasunod nito, naghanda siyang umatake patungo sa demonic cultivator at sinabi na ang lakas ng loob niyang pumatay sa kanyang mga ghost puppets, kaya dahil dito, gagawin niya siyang kapalit sa kanyang mga puppets. Kasunod nito, makikitang mabilis na nagpapalitan ng atake ang dalawa, at makalipas ang ilang sandali, naghiwalay sila. Ngunit sa sandaling ito, nagsagawa ng isang malakas na atake ang dalaga patungo sa Demonic Cultivator, ngunit nagawa pa rin counter ito ng Demonic Cultivator. Ang makikita na lamang sa kalangitan ay ang patuloy nilang pagpapalitan ng mga atake. Habang ito ni Ji Chen, naisip niya na sa ganitong labanan, mas mainam na lumayo siya dahil magiging sagabal lamang siya o mapapaslang pa nga kapag nangialam siya. Samantala, ang demonic cultivator na kanina ay inakalang magiging madali ang laban ay naisip na hindi niya inaasahan na ganito pala kalakas ang babaeng ito, kaya nagpa siya siyang gamitin ang kanyang demon infant para tulungan siyang tapusin ang laban. Matapos magdesisyon, ibinato niya ito patungo kay Ji Chen, na labis na ikinagulat ng kanyang senior sister. Agad din niyang naunawaan na binabalak nitong pakawalan ang kanyang demon infant upang tapusin si Ji Chen. Samantala, si Ji Chen na ngayon ay nagugulat pa rin sa nangyari. Ay nakita ang bote at mula dito ay lumalabas ang isang pulang usok. Makalipas pa ang ilang sandali, naging isang malaking halimaw ito na tinatawag na Ghost Mother Blood Infant. Habang nagugulat pa si Ji Chen sa presensya nito, nakita niya na sinimulang gamitin ng halimaw na ito ang kanyang kakayahan na Night Howling Tang upang atakihin ang kanyang senior sister. Ngunit hindi siya papayag na gawin niya ito, kaya agad niyang pinutol ang dila nito, na nagdulot ng isang critical hit na bumawas ng 1,610 nanograms kanyang buhay. Matapos gawin ito, sinabi niya sa kanyang senior sister na mag-focus na lang siya sa pakikipaglaban sa Demonic Cultivator at siya na ang bahala sa Demon Infant. Samantala, galit na galit na umiiyak ang Blood Infant dahil sa ginawa sa kanya ni J Chen. Sinabi pa nito na kakainin niya ang puso niya at kahit ang atay nito. Ngunit bago pa siya may magawa sa kanya, muli siyang inatake ni J Chen ng sunod-sunod at dahil dito, muli siyang nakatanggap ng critical hit na bumawas ng 1,260 nanograms kanyang buhay. Matapos niyang gawin ito, biglang nagbago ang anyo ng demon infant at naging mga paniki. Habang napapaligiran siya nito, ginamit nito ang kanyang kakayahan na blood but sound, at habang ginagamit niya ito, ginugulo nito ang pag-iisip ng kanyang kalaban at binabawasan din ang agility skills ng 30%. Habang dinaranas ito ni J Chen, pilit niyang pinakalma ang kanyang sarili at pagkatapos ay ipinikit niya ang kanyang mga mata para mas makapag-focus. Habang ginagawa niya ito, sinimulan niyang gamitin ang kanyang kakayahan na Phoenix Feather. Makalipas lang ang ilang sandali, biglang nagliwanag ang paligid at kasunod nito, sinimulang atakihin ni J Chen ang lahat ng mga paniki at isa-isa itong naging parang usok dahil sa kanyang ginawa binanggit pa ng isang notification na ang crippling effect ay nag-trigger, at dahil dito ay na-ignore ng kanyang atake ang armor ng kalaban sa loob ng labing limang segundo. Napangiti naman si Ji Chen matapos mabasa ito, at naisip na ito ang kapangyarihan ng isang spirit grade martial skill, at sa kanyang palagay ay mas malakas pa ito kaysa sa kanyang frost moon slash. Sa kabilang banda, ang kanyang senior sister ay tapos na rin sa pakikipaglaban sa demonic cultivator dahil makikita na itong bumagsak sa lupa. Matapos bumagsak, napamura ito at iniisip na hindi siya makakapayag na. Mangyari ito sa kanya ng ganoon lamang. Habang si Ji Chen naman na pinagmamasda ng kanyang senior sister, ay naisip na ang mukhang mahinhin at cute niyang senior sister ay hindi pala dapat maliitin at nagkamali siya ng pagkakakilala sa kanya noon. Samantala, ang demonic cultivator na ngayon ay nakahiga na sa guho ng mga bahay ay galit na sinabi na kahit mamatay siya ngayon, hindi siya makakapayag na walang mangyayari sa kanila. Kaya pagkasabi niya nito, ay binato niya ang babae ng isang piraso ng kahoy, ngunit nang tatama na ito, agad niya itong hinati. Ngunit ang hindi niya inaasahan, mayroon palang laman sa loob na isang klase ng likido. Nang makita naman ito ni Ji Chen, Agad niyang pinag-ingat ang kanyang senior sister at sinabi na takpan kaagad agad ang kanyang bibig at ilong dahil ang bagay na iyon ay isang klase ng demonic insect. Ngunit ang kanyang babala ay huli na dahil nalanghap na ng kanyang senior sister ang mga demonic insect. At ngayon ay biglang nag-init ang kanyang katawan at tila nakahanda na sa bagong uli ng labanan. Mga lords, latest chapter na po ulit tayo at waitong po ulit tayo sa panibagong chapter kaya anti-anti lang po muna ulit. Maraming salamat din po sa lahat ng nanood, at kung hindi pa kayo nakasubscribe, pasuyo na lang din. Maraming salamat at see you on our next video.